Ayan, have a good day po sa inyong lahat dyan. So, my video guys is mag-unboxing tayo ng bumili ako ng cellphone stand o microphone stand. So, samahan nyo akong mag-unboxing guys. Ito siya. Professional microphone stand. So, ayan guys, samahan nyo ako at tayo'y mag-unboxing. So, ayan na siya guys. Bubuksan natin. Bagong bili ko lang siya guys. Hindi naman siya mahal. Ayan o, makita nyo siya. $30 lang siya guys. $30. Para hindi tayo mahirapan mag-vlog, mag-video o kaya mag-live stream. So, ayan. Tignan natin guys kung paano siya gagamitin. Ayan yung kanyang square parts. Ayan guys, bago lang siya. Bago ko lang siyang bili. At ayan. Ito siya guys, oh. Tignan nyo yan. So, ayan siya guys, oh. Sarado pa siya. So, buksan natin kung paano natin siya i-assemble. Ayan yung kanyang stand, yung parang pinakapaa. Ayan guys. Then, ito. So, lagyan natin siya doon. Ayan siya. So, pwede yata siyang pwede siya yatang tumaas. Yan, pwede nga siyang tumaas siya. Pero hindi na, yan na lang. Sagad na siya. Then, next, ito. Ayan na yung CP holder, guys. CP holder. Ayan. Ano to? Parang dito yata siya. Wait, buksan muna natin. Ayan. Ayan, guys. Lang natin i-shot yun. Ayan, shot. Ayan. So, okay na siya guys. Ayan. Ilak muna natin siya. Parang ayaw. Oy, ayaw niyang malak. Ayaw. Ayan, okay na siya guys. Ayan. Then, ito siya. Ganyan. Ganyan lang natin. Screw natin. Tignan natin kung parehas yung ayun siya. Okay siya guys. Yun. Ilak muna natin siya. Screw muna natin. Yan, okay na siya guys. Yan, nalak na rin dito. Ganyan lang siya, oh. Pero pag gusto mong medyo mababa siya, pwede mo siyang ganyan. Yan. So, try natin maglagay ng cellphone. Sana yung aking phone na isa. Ayan guys, wait lang. Kukunin ko yung aking isang phone. I-try natin kung pwede nga siyang Yan. Ito siya. Wait guys, kunin ko yung aking isang cellphone. Try natin kung magpipik siya. Ayan guys, try natin yung aking phone.
Pwede siya. Yun siya guys. Ayan, okay na siya guys. Ayan siya oh. Kailangan natin pataasan ng konti. Yan. Yan, okay na siya guys. Ayan na siya. Yun. Ayun, okay na siya guys oh. Ayan na yung aking microphone, cellphone microphone stand na worth $30. Nasa 200 pesos lang siya guys. Ayan. Meron na akong magagamit pang live. Ayan. Ay, ayun. O, ayan na siya guys. O, ang aking $30 na cellphone stand. Ayan. So, ito na siya guys. Ayan. Napakamura lang. $30 siya guys sa 1, 2, 3. Para sa Miniso. Ayan. O, diba? Ganda siya. Pag gusto mong itaas, ito lang siya. Scroll mo lang. May screw siya. Ayan. Ayan. So, hanggang dyan na lang guys ang aking unboxing. Ayan, may magagamit na akong cellphone stand sa aking live streaming at sa aking pagbi-video. Ayan, sa mga nandyan, thank you sa inyong lahat guys. Mega love shout out sa lahat ng aking team na laging nakasupport. Team Lori, Team Simple, Team Provision SPB, Team Walang Atrasan, at sa aking mga pinakamamahal na Team Aning-Aning, Team Wakwak. Ayan, maraming salamat sa lagi nyong support guys kay Ses Channel. At sa mga hindi pa naman nakapag-subscribe sa akin dyan, yung mga bagong viewers na nandyan guys, ayan, pakiclick naman ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga susunod na videos. Ayan, maraming salamat and God bless everyone. Bye-bye!